Inabangan ngayong Miyerkules sa ang probinsyano. Pinapasok ng pamilya ni Lia ang mga sugatang agila sa loob ng kanilang bahay. Nakumbinsi na rin ni Lia ang kanyang ina na gamutin sila kahit na tumututol ang kanyang tatay. Ngunit kulang ang kanyang kagamitan para magamot sila, kaya napagdesisyonan nilang ng kanyang ina na kumuha ng gamit sa klinika. Sinabi naman ni Cardo kay Diana na samahan sila sa klinika. Pagdating naman sa klinika, nahuli ni Diana si Mr. Berhel na tumatawag ng pulis, kaya agad niya itong binalaan. Sinabi naman niya kay Cardo kung ano ang nangyari, ang pagtangka ni Mr. Berhel na tumawag ng pulis. Dahilan para magalit si Cardo. Tinutukan niya ng baril ang pamilya ni Lia. Agad naman na dumating si Lia para awatin si Cardo sa kanyang balak. Samantala, sa pagtulong ni Lily kay Lito ay magsasanib puwersa na ang dalawa laban kina Renato at Cardo. Pinatuloy niya ito sa kanyang bahay. Nakatawag kaya ng pulis si Mr. Berhel? Anong gagawin ni Cardo kapag nangyari ito? Mapipigilan kaya siya ni Lia sa kanyang gagawin? Lahat ng yan ang aabang